So yun lang mga coins, mapagpalang araw po sa inyong lahat. So yan, uh, thank you, thank you mga coins sa supporta po na ibinibigay po ninyo sa ating uh, YouTube channel. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So yan, uh, thank you rin po sa mga nakapanood po ng ating uh, last content. So ito po yun. So yan mga coins, tumalakay po yun sa ating uh, 2010 and 2009 and 2008. So yun na ah, mga coins, thank you, thank you sa mga nakapanood po ng mga content po natin sa Piso Series po natin. So ito po yung continuation po ng content po na ating ah, ibinahagi ng mga nakaraan. So napakaganda ng naging outcome po ng content po na yan. So panoorin po natin mabuti yung content mga coins. Nasa ganun po, bukod sa malalaman natin yung kanyang presyo, ah, value, and matututo po tayo ng mga day ng barya. So magbibigay ako dito ng dalawang variant lang kasi po medyo madugo po itong uh, content na to gawa po ng maraming detalye ang pwede ko pong ibahagi po sa inyo dito sa ating uh, content. So yan ang mga coins sa Panoorin po natin mabuti. Sabi ko nga po sa inyo palagi kahit bagong collector o bagong uh, coin collector or sa mga nagsisimula is matututo po dito sa ating uh, YouTube channel. So yun i uh, stay tuned lang po mga koins may hinahanap po tayong variant po dito sa content na ating uh, tatalakayin dito sa ating uh, 2011 and 2012 na variant ng piso. So yun na, uh, mga coins, uh, stay tuned. Panoorin po natin mabuti. So huwag natin masyadong patagalin, babain. So samahan niyo po ako mga bossing. Tara, let's go! So yun lang mga kuwens Papagpalang arapol Sa ating lahat So yun uh, Continuous lang po Ito ng ating uh, Piso series So yun mga sa uh, uh, Doon sa less content natin Bali Medyo hindi ko pa po Alam yung magiging Outcome po nun, O feedback po ng content na yun Kasi ito po So yun So yun mga coins, Nakakita nyo dyan Unlisted pa po siya So waiting pa lang po So nagtatambak lang po Ko ng content Na sa ganoon Hindi po ako Mag haul So yun kasi kalimitan po, hindi po talaga ako nakakagawa ng content. ah uh, lumilipas sa mga limang araw hanggang anim na araw, hindi ako nakakagawa ng content. Kasi nga po, yun po, pagod din po tayo sa trabaho. And ayoko naman pong gumawa ng content na wala pong... Uh, wala po kayo mapupulot na aral o hindi ko po ma-explain mabuti yung uh, content po na aking uh, ibinabahagi po sa inyo. So, ang mangyayari lang po nun, is pangit lang po yung magiging outcome o feedback po ng content. So, yun na uh, mga coins. dun sa last content po natin, tinalakay po po doon o meron po yung thumbnail na nakalagay na die 3. So, pag die 3 po, gaya nga po ng sinasabi ko, pinapaliwanag ko sa mga content po na aking uh, tinatalakay, is tignan nyo po yung pinaka-reverse sa lahat po ng content sa 5 piso. Pag sinabi po na reverse, is yung likod po yun. So, yun po yung medyo tutukan nyo ng husto, yung reverse part. So, pakinggan po natin mabuti. Hindi po, wag po tayong tumingin sa year lang ng bariya. So, tignan po natin mabuti kung ano po yung sinasabi. O ano po yung reverse o katangian po ng bariya na hinahanap po ng mga kolektor. So, nag-stop po tayo dun sa 2010, dun sa last content natin. So, proceed na po tayo dito sa ating uh, 2011. So itong 2011 natin mga coins is wala po ito masyadong uh, masasabi kong value. So ito po ay common lang po. So yan. Obverse part po niya. So makikita niya po is 2011. So yan makikita niya mga coins. Yung kanyang pinaka die o pinaka reverse part is die ito po. Ayan. So sa die ito mga coins ha. Wag kayo, laging, ah, wag kayo, malilito. So, tignan nyo palagi yung kanyang inner rim. Yan. So, napakatinpo ng inner rim ni Daito. And then, yung 1993 niya is mas thinner. Makikita nyo yung pinaka-nine niya. Yan, medyo malalaki yung pinaka-bilog uh, nung 1993 niya. So, ito po yung Daito, mga coins. Ha? Tignan nyo mabuti, maging ah uh, familiarize po tayo sa reverse ng barya. So, dito po kasi nagbe-base yung iba sa reverse. So, dapat hindi tayo malito dito mga coins. So, yun. Unang-una, yung pinaka inner rim, thinner. Then, yung pinaka 1993 niya, makita nyo yung pinaka 9 niya. Medyo, kitang-kita nyo yung pinaka bilog yan. So, huwag kayo masyadong malito. Thinner po siya. Then, ito yung cogwheel. Mas manipis po. So, added value, value, uh, no added value, face value lang ito mga coins. So, proceed na tayo dito sa ating uh, 2012. Ayan. So, wala po tayong die 1 nito mga coins ha. Ulitin ko lang po, wala tayong die 1 nito. Jump up kagad to sa, yan, die 2. So, makikita nyo, napakaganda, may luster effect or mid luster kung tawagin. So, hindi ito makukonsider as frost. Bakit po? ang frost po kasi mga coins pag inikot nyo po yung inyong bariya may makikita kayong eto po wag po kayo malilito sa mga ganyan yung ilaw po niya is mint frost or mint luster pwede po siyang tawagin pag nakikita nyo po yung inyong uh, reflection katulad po niya na para kayo nananalamin is hindi po siya makukonsider as frost yan so yan So yan may mapupulot tayong kuunting kaalaman dito sa ating uh, YouTube channel. So yan po. Ito po ay Die 2. So reverse part and reverse part. Yeah. So next po natin mga coins is ito. Yung ating uh, medyo common para sa akin mga mga coins sa area ko kasi area by area po kasi yan. So may mga area po kasi na medyo nag-struggle sila maghanap ng mga variant po na yan. And may mga area po na madali. So dito sa area ko, sa Cavite, is madali para sa akin na makahan po ng mga ganyang variant. So unang part yun. So makikita nyo. So, yung medyo malabo. So yun. Yun po yung sinasabi ko sa inyo mga kaiso. Kita nyo naman po. Hindi nyo halos makikita yung reflection nyo dito. Ito po yung tinatawag nilang frosted. Yan. So, yung pinaka-reverse po niya, makikita nyo mga coins is uh, frost din po. So, ano ba ang katangian ni frost mga coins? Yan. Yan, para hindi kayo malito. So, may mga variant po kasi ito. Surprise, so, yan. May mga added value na kasi yung mga ganito mga coins. Yung added value ng ganito, kung bibili kayo before, nasa 100 po siya. Pero sa ngayon, nasa 30 to 40 pesos ang isa. So, makakabili kayo. Depende pa rin po yan sa kondisyon. So, kung maganda po yung kondisyon ni coins, is mas maganda rin po yung kanyang added value. So, dapat walang dents, walang tama, walang scratches. Yan. So, kung makikita nyo, may mga ila ilang spare po tayo niyan So, ito po, isa, alawa tatlo. May tatlong spare tayo niyan. And then ito po yung pinaka lalagyan po niya. Ayun. So ito po yung ating uh, frosted na ayan po. ayan So yung pinaka frosted natin. So ito may paghahambingan tayo nito may may kote So explain natin yun may uh, may kung ano yung i uh, ibig sabihin ko dun sa sinasabi ko na uh, medyo kakaiba siya. So, next po natin, stand by ka lang muna dyan, sir. Next po natin is itong ating uh, boulder letters. Ayan. So, unang una nyo pong mapapansin kay bolder letters, mga koins, is yan po. Embossed po siya, mga koins, ha. Kita nyo po. Ito yung isa sa mga katangian ni uh, bolder letters sa 2012. So, makikita nyo, medyo embossed siya. Ayan. So, yun. I-dim natin ang konti. Para mas makita nyo yung text. So, so yun. Makikita nyo mga kaysa. So, medyo embossed na embossed yung pinaka letters niya. 2012. Embossed na embossed po. So, compare natin dito sa ating Frosted. So, pansin ninyo mga kaysa. Ah... Uh, saka ako magsasalita maya maya Pag napansin nyo kung ano yung pinagkaiba So yan So, ano napansin nyo mga coins? So, yan. Tama siguro. pareho kayo nung napansin. So, makikita nyo mga coins. Yung ating frosted, makikita nyo flat po siya. Yan po. Flat po yung pinaka-surface niya. So, yan. Flat siya. Makikita nyo po dito kay 2012 na isa. Sa ating bold is. Yan. Medyo imbose siya ng konti. Yan. So, imbose siya sa madaling salita. And then, sa mga frosted, uh, pansin niyo po yung ating uh, 2015 na KOMO na frosted is ano siya uh, flat po talaga siya. So naka-flat po 'yan. Halos lahat po ng mga frosted coin from 2012 to 2015 na frosted harap likod is flat po yung pinaka surface niya po o yung pinaka pagkaka-mint sa kanya. So 'yan makita niyo mga coins. Flat po siya. So sa reverse part Ayan, sa likod. So, sa reverse part nito. So, makikita nyo mga coins is, ayan, o. Oh. So, yung ating uh, boulder letters mga coins is non-frost po siya. So, makikita nyo, alis wala kayong makikita na uh, frost type. So, ayan. Ito yung reverse part. Kitang-kita nyo naman. So, ayan ang mga coins, ah. Uh, info ko nga lang po pala. Yung mga ganito, yung mga ganyan na meron siya mga extra metal. So, kung hindi magbabago yung cura uh, itsura ni Rizal, is wala po yung added value, ah, yung mga ganyan na extra metal. Kasi maraming nagtatanong sa atin, kung may added value, uh, added value daw po yung mga, may mga extra metal o na karon lang ng bura yung mga script niya, so wala po yung added value. Depende na lang po mga kaysugit. Kung yung, yung uh, pinakabuong script po niya is nawala, So mas maganda, much better kung meron po kayong uh, timbangan. Kasi doon nyo po malalaman kung yung barya po ninyo is legit. Legit na nawalan po talaga siya ng script. Same uh, yung timbang, parehas pa rin po. Kung medyo mas mababa yung timbang, grams po kasi yan eh. So madaling magmatters po yan, madaling natin malalaman po yan. Kung yun po ay hindi legit kasi makikita nyo po kagad gawa ng grams po niya. Kung medyo malaki yung nawalang grams sa kanya, so, possible, possible mga coins, hindi yun error. Yan na. Hindi yun error pag yung uh, grams po niya ay eh, malaki po yung nawala, is hindi po yun error. So, yan na mga coins. Uh, update ko lang din po pala kayo dito sa coin value nitong uh, ating uh, 2012 na ganito yung pinaka texture po niya or yung tinatawag nilang boulder letters kung magkano mga kawis is umaabot po ito ng 500 to 400 depende po sa kondisyon dati po so probably mga ngayon 200 to 200 to 300 ang isa so yun na, uh, nagbibigay tayo ng na medyo medyo malapit-lapit sa katotohanan na presyo so ito po yung boulder letter so isa sa mga variant po na ating uh, kokolektahin o mga variant po na ating uh, kinikip. So, yan. So, next po natin. So, yan. Ito po. Titigan niya po mabuti. And, maging pamilyar uh, po tayo sa itsura ni Boulder Letters. Oh, yan. Baka malito po kayo, ha? Ito po. Yan. Yan. Para medyo... Sa mga luma, syempre alam na to. Pero din sa mga bagong uh, kolektor na gusto magsimula, so ito para sa inyo talaga mga bossing. Yan. So, yan. So, yun ang makikita niya, mga coins. So, yung ating uh, cogwheel. Yan, cogwheel. So, ito po yung cogwheel. Yung parang gear. So, kitang-kita nyo na po yung teeth na itong uh, boulder letters natin. Samantalang dito sa... Uh, yan. Kung baga sa puno, ito po ay ano pa lang, uh, pa lang. So, ito labas na po yung ugat niya. So, yung pinaka-cogwheel niya, nakita nyo naman po, mas... Makapal yung pinaka-cogwheel niya, mga teeth, labas na labas. And, mas bolder po yung pinaka letter. So, mas thinner, mas mataba, and mas okay syempre po. Medyo circulated na lang din po yung kanyang condition. Since wala po tayong medyo magandang-gandang condition nito. But then, goods lang. Kaysa, yun. Pag nakahanap tayo ng maganda, alam niya naman po tayo. Pag nakahanap ng maganda, palit agad. Yan. So, next po natin is ito. Yung ating uh, reverse pros Saglit lang po ah. So, iyan na natin. So, sa unang-unang part. Ayan, makikita nyo po. So, ito po. Yung ating uh, reverse cross. So, sa unang-unang part mga coins Is makikita nyo. Higyan na natin. Higyan. Uy. So, sa unang-unang part mga koys. Medyo malabo talaga yung cam natin ah. Ba't kaya... and zoom natin. So sa unang-unang part, mga coins, makikita nyo. So medyo may last effect po siya. So makikita nyo po yung reflection. So hindi po yung frost. So yun, makikita nyo mga guys, yung uh, reverse frost natin is halos same lang po ng ating uh, boulder letters na tinalakay kanina. So makikita nyo dyan, is yung pinaka, yan po, yung 20, 2012 uh, spot nya po is, yan po imbus din po. Iyan oh. So yung reverse part niya makikita niyo yan po yung pinaka frost type yan. Mapapansin sini po. So yun. Yan mga kaysa, ito po yung aking uh, 2012 na iyan oh. Kitang, kitang naman po. Reverse frost. So dalawang dalawa po yung ganyan ko. So ito po yung isa, sa isa. Ito. So yung harap, yan kita nyo naman po Ayan. tapos yung reverse, mas ano ito mas polido yung pagkaka dito mga coins so next po natin ay yung mga ganito uh, price kung nga pala price nakalimutan na naman natin yung price so yung price mga coins ha possible yung mga ito nasa 200 to 300 din po yung price so halos same sila ng price ng ating uh, boulder letter so wag ko yung malilito dyan and then lastly yung medyo masasabi kong mahirap kasi bago kayo makakolek o makabuo nun is ito kailangan nyo nito itong ating uh, Tandansora. tandan sora so sa mga nakakita o meron nito so yun congrats sa atin syempre So, ito po yung set ni Tandansora. Ito po ay tinatawag nila na blister pack. Ayan. So, yung blister pack po dito is nakapalob dito yung mga bar po ng barya. So, yan. From cents, from 1 cents, 5 cents, 10 cents, and 25 cents, 1 piso, 5 piso, and ayan, 10 peso. Then, ito po yung pinaka-token po niya, yung pinaka nanitan dun sa oras. So, kita nyo napaganda mga kids. So, yan. Uh, nandito po yung pinaka-masasabi kong pinaka-mahal na bariya So, ito po, 2012. Kita nyo naman po. Yan. Zoom so, natin. Powers. Yun, no? Oh. So, makikita nyo sa overs part nya is medyo flat sya, o. Oh. Medyo flatted sya. Then, yung pinaka-reverse nya is ito. Tingnan nyo yung reverse nya, mga kais. Die 3. Yun. So, yun katangian ni eh, die 3. Kita nyo naman po agad yung pinaka Uh, outer rim niya. Ito po. yun, Yung pinaka outer rim niya is mas bol ah uh, mas makita in boost po. yun, Yung pinaka 1993 niya. So, yun. So, ito po yung isa sa mga masasabi kong mahirap din kasi bago nyo mailagay ito sa frame nyo. So, syempre, kailangan baklasin nyo dito sa ating uh, tandansora. So, yun. Medyo pricey din to. So, yung mga ganito mga coins, nagkakahalaga to. So, nabili ko to ng humigit ko 1,200 ang ganitong set. So, ito yung mga ganito mga coins is uh, binabahagi lang po ito sa mga ka-coins kako, po natin na nakakabili dun sa ating uh, banko central. So, yun. Kailangan nyo pumunta dun and then saka tayo makakabili ng mga ganito. So, nandito po nakapalob po dito yung ating uh, isang variant na 2012. Yan. So, yun. Nag-update lang din tayo ng price, itsura, texture ng coins. So, hindi ko na masyadong pinahaba, pinabusisi niyo masyado. Kasi mostly, ang mahahan nyo sa circulation is yung ganito. Yung ating, uh, yan, ating die 2. So, yun mga coins. Ilang variant po ba ito? Yung ating die 2, uh, frosted, then yung boulder letters, tapos yung reverse cross, and then itong Tandansora. So, 5 variants po yan. So, sa iba uh, anim then sa ating 5 uh, variants lang po. So, yan uh, mga coins. Kita nyo naman po, solid na solid yung content po natin. And then, yan, may ma-additional pa po kayo dito sa ating uh, 2012. So, yan, i-comment nyo lang po. Sir, may add ako na other variant po na 2012. So, sana mapansin nyo. So, yun na uh, kung mapapansin nyo, halos lahat po ng ating uh, comment is nagre-reply po tayo. Halos lahat po ng comment, may reply po yan ni mga coin, syempre. So, yun na uh, nang nakalakip naman po doon yung ating uh, FB account. So, yun. Wala naman tayong tinatago. Kung hindi tayo busy na kapag-reply naman po tayo. And then, screenshot po. Makikisuyo na lang din po yung inyong comment na sa ganun po makilala ko po kayo kagad. So, na kayo yung nag-comment ng ganito. Kasi most of the time, yung ating uh, YouTube channel is nakalagay user. So, madalas kasi uh, hindi natin nagagawa yun. Kaya ang lumalabas doon o nag-appear doon is yung user lang yung nakalagay. So, hindi ko po kayo makikilala sa dami po na nagpo-comment. So, mas maganda pag-screenshot po yung comment and then submit po kayo ng coin sa akin. So, yan na. Uh, thank you, mga koinsa. So, sa mga nagbubuo o planong magbuo ng variant, so, yun. Kasama to, mga boss. Uh, expect nyo na na medyo mapapagastos kayo. Natural lang, ano po yan. At least, ma-fulfill po natin lahat ng variant ng yan, tong piso. So, maraming gusto magbuo niyan yung uh, full variant po niyan. So, marami karamihan is yung set lang. So, tayo, syempre, gusto natin yung kakaiba. Gusto natin lahat ng variant Maano natin. But, yun, maipamana natin sa magiging ano natin, mga anak natin. Sa magkakaroon ng interest din sa coin. So, yun ang mga coins. Uh, salamat ng marami sa suporta po na ibinibigay niyo sa akin. Alam niyo naman po yan, uh, marami dyan tayo mga bossing dyan na from day one kasama po natin dito sa ating content. So, mamimili po ako mga boss, mga sir, mga coins. Mamimili po ako ng uh, comment dyan na ipipin ko po doon sa ating uh, comment section. So, ayan. Ipipin po natin. So, maglalagay lang po ako ng comment sa pagpapasalamat po, siempre In every content, nakikita nyo naman po, nagpapasalamat tayo doon sa uh, mga bossing natin. So, mag-comment po tayo sa mga silent viewer dyan, mga coins. Mamimili tayo dyan ng na comment na pwede natin ilagay mas maganda uh, may katanungan para at least medyo challenging po maraming matuto dun sa ating uh, content so yan uh, mga koysa thank you thank you sa suporta na binibigyan niyo po sa akin and yun happy 4K uh, subscriber maraming salamat so ito po yung mga nag comment po ng ating uh, last two content so yung last natin hindi tayo nakapaglapag so ito yung nag comment sa ating last two content so eh, ito po So yun uh, mga coins mulit muli Maraming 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 salamat sa inyo Thank you thank you thank you So yun uh, Sa mga nagtatanong Sa mga nagpapasa sa atin ng coins So yun mga coins Linawin nyo lang po yung inyong katanungan At the same time uh, Kung may papasa po kayong bariya sa akin Pasa nyo lang po sa akin Anytime pag di tayo busy Sagutin natin na mas maganda Yung inyong katanungan And then sa mga nag-alok sa akin ng old coins hindi po tayo bumibili ng old coins error coins pwede pa so magandang error so magbigay tayo ng specific error na aking uh, binibili para if ever na meron kayo alok na sa akin so sa mga bills, paper bills wala pa tayo doon, ayoko muna doon sa paper bills so dito muna tayo mag focus kay piso so pag nabuo natin to mag jump up tayo sa ibang content so one at a time para at least Diba? Mas okay. So, yun. Thank you, thank you, mga coins. And, kita-kits tayo sa mga susunod na content. So, marami pa si Piso series. So, stay tuned. Abang-abang lang po. May mga variant pa tayo na hinanam. So, yun. Ingat po. And, God bless us all. Kita-kits sa mga susunod na content. Bye-bye.